Mayong adlaw kaninyong tanan, idol. Ako si Tito Pongka. Siyempre, oras na para i-welcome ko dito ang aking ka-riding in tandem. Walang iba, ang ating pinakamamahal na Pangulo, Pangulong Dagong! Good morning, Pangulong Dagong! Welcome to my show! My show! Dali, Bong. Ba't di ko marinig ang sarili ko? Isa ang ibig sabihin niyan, Pangulo. Matanda na tayo, kaya hindi mo naririnig ang iyong sarili. Sinsya, wa day maduot di ay. Kuwang sa duot. Anyway, magandang tanghali sa inyong lahat. Sa iyo, Tito Bong Ga. Bong, maraming nagpuna. Bakit daw tayo close? Isa lang ibig sabihin niyan. Marami kasing korupsyon din sa puro. Kinig ka. Ano ba kasi ang totoo, Pangulong Dagong? Tapusin mo na yung investigasyon. Pag natapos yan, kung anong resulta, let's deal with it. Parang sinabi mo, hindi masarap yung niluluto mong kare-kare, hindi pa nga tapos yung niluluto. Di ba? Akala ko, hindi pa tapos ang negosasyon yun ng businessman. Ay. Again, I hate corruption. If may bahid man, I will resign. Sabi ko, kahit si Bong nagsabi yan, mag-resign ka, di ba, Bong? Pero, Sabi mo nga, mag-resign ka. Lipat ka na lang sa Cebu. hindi, magre-resign ako kung iti-take out na ako ng boyfriend ko. Ay. Kaya, mga idol, alam mo, sa totoo lang, marami talaga tayong problema. Well, sa ngayon, let's just be happy for the meantime. Tanggapin ko yung mga sumbong nyo. But before that, ito, pwede na ulit kayong bumalik sa buhay ko. Ay. Pero, Pangulong Dagong, yung SALN natin, kailan natin isisiwalat sa publiko? You have to request for it. Hindi naman kasi yan automatic na open book. I-request nyo. Wala naman akong tinatago. Kailangan nyo lang i-request para ipakita ko kung anong gusto nyo makita. Ako gusto kong makita yan, Pangulong Dagong. Ay. Okay, let's begin. Oras na para sa ating unang sumbong. Dito tayo sa mobile phone. What is your name? Hello? Hello? Sagutin mo. Is it me? You're looking. Oras na para sa ating unang sumbong dito sa linya sa ating telepono. What is your name? Hello, Tito Bong, Pangulong Dagong. It's me again, Babs. Bobsy in the house! Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong! Pangulo, sumbong ko lang po yung asawa ko. Bakit, Babs? Paano Pangulo nagagalit sa akin? Hindi naman ako tumurok sa kanya. Ang gusto niya ata, ako ang tuturok para hindi siya magalit. Ngayon po, iba ang tumurok, nilalagnat po siya ngayon. Saka masakit ang katawan, masakit ang ulo. Ano pong gagawin sa kanya? Magpahinga lang yan, Babs. Papahingahin mo muna. And then, pag nakapagpahinga na, wala na siyang lagnat, nakarecover na, saka mo siya turukan. Gusto niya daw, Pangulo, ay tuturo ko daw sa kanya i-sign back ayaw niya ng Astra. Kayo bahala kung sa LGU nyo kung anong binibigay dyan, tanggapin nyo na lang. Ha? Sa Marikina nga po sila na vaccine eh. Dito sa amin, tulog-tulog yung LGU eh. Ganun ba? Opo. Baka puyat. Baksinan mo para magising. Next. Kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Dito naman tayo sa ating pinakamamahal na mobile phone. Hi, what is your name? Kami po. Anong pangalan mo? Ramin. Ramil. Ramini. Si Ramini, ang batang bronze.
Ayan. Taga saan? Cavite. Cavite. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong pa yung kapatid ko nasa Saudi. Oh. May nagpo-post ko kasi ako na naka-boxer short lang, tapos ubod-ubod naka-boxer short lang. Tapos tinakpan ko naman ng apoy na emoji. Oh. Nagagalit sa akin, bakit daw naghubo na daw ako. Oh. Bakit? Oo nga, ba't ka naghubo-hubo, sir? Ba't nag-post-post ka eh? Jots pa naman. Itak naman po eh. Huwag mo nang takpan, hindi rin naman makikita yan. Nagagalit siya sa akin, baka daw naghanap na daw ako ng mag-trona. Grabe naman. Ay. Ang isang tulad ko, hindi mo ba Ito. hinahanap? Ayaw mo ng matrono? Mag-trona, ay. Magkano ba ang gusto mo? 23.9. Ay. Ito honestly, walang masama. Kasi tingnan mo sa social media, usong-uso na yun na pinapakita na yung mga abs, yung katawan, even girls, sexy. Hindi If lang you yun. are proud with your body, go ahead. Kaya yummy na din po eh. Oh. Yummy po. Yummy. May Baka yaki. Next. Kay Pangulong Dagong. Isa pang sumbong. Dito tayo sa ating linya, sa ating telepono. What is your name? Hello! Uy, saan eh? Rejak. Ha? Rejak. Taga saan? Ramon Talban, Pangulong Dagong. Love you. Ito talagang boses na to, Pangulong Dagong. Montalban. Iba-iba talaga ang pangalan pag... Sige, sagdihin na lang ko na. Bong, ikaw, isusira po kay Kabong. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbo ko lang yung kasama ko. Bakit reject? Pag may tumatawid sa pedestrian na ng chick, laging dumidila eh. Ginoo ko. Yung kasamahan mo, pinaglihi kasi siya sa yan. Pinaglihi siya sa tuko. Kaya lumalabas ang dila niya, okay? Yung kasamahan. Next, Masarap gawing ano yan, Pangulong Dagong, sabaw. yung tuko. Hindi, yung dila. Ay! Sabi nga nila, yan ang gusto. Yung iba, pag nakatikim yan, talagang puputi ang mata. Yung dila. Hindi, makatikim ng tuko. Mahal yan, per kilo daw yan dati. Yung tuko. Yung dila. Gamot daw yun eh. Yung dila. Oo. Oh, ay nako. Tingin nga Ng dila. ng tuko mo. Uy, ang haba Ng tuko. ng dila. Malapit sa ngipin yan. Yung dila. Hindi, yung tuko. Ay. Okay, next. Isa bang sumbong? Sumbong kay Pangulong Dagong. Dito tayo sa ating linya, sa ating telepono. What is your name? Hello, Tito Bong, Pangulong Dagong. This is Bernard ng Las Piñas. Bernard, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, Yes, Bernard. dito sa Las Piñas, pag ginagamit yung traffic light, maganda yung flow ng traffic. Oh. Pag traffic enforcer na, lalong nagkaka-traffic. Ano ba ang gagawin dyan, Pangulong Dagong? Isabit natin yung traffic enforcer doon sa may traffic light. Magsinyas. Parang gagawin yan. Para doon siya magsinyas-sinyas para lumuwag ang traffic, ha? Salamat. Kay Pangulong Dagong. Yan Next. talaga ang ipinagtataka ko, Pangulong Dagong. Pag nagkaka-traffic talaga, may enforcer. Ano bang pangalan niya? Traffic enforcer. Kaya traffic. Pero pag walang traffic, nakita mo, oy, enforcer. Nag-traffic man, oy, traffic enforcer. Bakit Next. ba kasi pinapahirapan pa? Next. Isa pang sumbong. What is your name? Hello. Ay, isa po. Pandaluyong po. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong.
Susumbong ko lang po yung katrabaho ko po, Bakit? si Nino Asopardo po. Bakit? Mabuti po naisipan niya na pong pumasok ngayon. Matagal po kasi siyang nakalib. Nais na po kasi namin siya. Baka naka-quarantine yan, ma'am. Hindi po. Ha? Hindi naman po. Nag-leave po siya. Umuwi siya ng probinsya. Kaya nga, naka-quarantine siya doon. Pero may bagong chismis ngayon, Pangulong Dagong. Ano? Ang quarantine days ay hindi na 14 days. Ilang days na? 40 días na. Ay, bako eh. Wala ka kay Mang Kanor, yung quarantine days. Ano? 93.9. Salamat iya. Ingat ha, at welcome back sa iyong kasama. Pag galing kayo sa ibang lugar, it's better to self-quarantine. Okay, next. Isa pang sumbong, dito tayo sa ating mobile phone. Yellow. What is your name? Hello, good afternoon. Ay, good morning pala. Good afternoon and good morning din sa inyo. What is your name? Ann po, ng Titan. Ann. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, isusumbong ko ulit yung Bombay. Bakit, Ann? Bumalik na naman eh. Pero hindi na yung panty ang inaalok sa akin. Hoy, Kumot Ginoo. na naman. Alam mo bakit? Ann, Po, alam mo bakit kumot inaalok sa'yo? bakit? Gusto niya magtago kay doon, maglaro kay na bahay-bahayan. Ay. Magkano daw ang kumot, Ann? 93.9. Ay! Malapad yun, Pangulo. Malapad yung kumot? Yung Bombay. Ay! Sinusuot yan. Yung kumot? Hindi, yung panty. Ay, nako. Yung panty ng Bombay. Out of topic ka, Tito Bong. Yung kumot pinag-uusapan yung topic. Oy, Ay. na-mention mo Oy, yung amoy. panty kanina. Oy. Hindi naging out of topic Ay. dahil ikaw ang nag-open up niyan. Oo, ano ba? Ikaw, nagminaldi na sa kabungan. Gusto mo, awayin kita at isuot ko yung panty sa harapan mo. Ay, Day, makinig ka. ang good ta, mga suko. Ay! Asa man kang Bisaya, Day? Sa Pangulo, Negros. Sa? Negros po, Negros. Negros. Okay. Musta, nanimaho ng angso, Day? Ay. Yung panty. Oo! Yung So kumot hindi siya out of topic, An. Yung panty at kumot. Ginagamit yan paggabi. Yung kumot. Panty. Oh! Sige na, iingat niya. Bida ni mga taga-Negros. Siguro sa Dumaguete siya na area. Bisaya man na din area. Hello sa inyo diya. Or sa mga Ilonggo nato da namati subong. Next. Dito tayo sa ating pinakamamahal na Shot Live. Isang sumbong mula ito kay Javi. Isusumbong ko lang po sana si Mang Kanor. Sure na talaga siya na DJ siya dyan sa... Bakit hindi na namin siya naririnig sa alauna ng hapon? Ngayon nasa alas 9 na Nilipat na naman siya dahil si Mang Kanor ay NPA talaga siya, Mang Kanor. NPA stands for... No permanent Address. Hindi, no permanent. No permanent hour. NPA, hour. Sige, i-push mo yan, Pangulo. Salamat, nakatabok yun ko ba? Ay, nako. Next. Isa pang sumbong. Dito tayo sa ating linya, sa ating telepono 85, 84, 55, 45 at sa ating mobile phone 0916-897-5365. Hello. What is your name? Kinsa ni? Hello. Isa ng Pasay. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo. Risa. Sumbong ko lang yung amo ko. Yung? Yung amo ko ba? Bakit?
Gusto ko na sana magpapakuna ako lang yung mga tinulungan. Ano ma'am, gusto mong? Pabaksin. Oh, tapos? Hindi ko kasi kabisado dito sa Pasay. Gusto mo magpasama sa amo mo? Punta, kaso nga lang, hindi ko, tudlo lang ko nila, hindi ko man alam yan. Sige lang ma'am, ganito yan. Magtanong ka na lang dyan ma'am. Pwede mo namang itanong yan or pwede mo mag-waste bong kahit walang sasakyan bong. Mag-waste ka ma'am, gabaktas. Pwede. Oh, na-try ko yan. Nakatulog ako dati sa ano ma'am. Makwento ko lang ma'am ha. Natulog ako sa yung UB Express. Baba ako ng poblasyon sa Novaliches. Hindi ko alam kung nasaan ako pagising ko. Oh. Nag-waste ako, naglakad. Sa awa ng Diyos, nakarating din ako ng bahay. Pwede naman gamitin yung Waze habang naglalakad ka. Pwede. Basta okay mag-waste ma'am na may cellphone. Mahirap mag-waste walang cellphone. Sige, salamat. Ingat ka ma'am ha at magpabakuna ka. Okay. Orasyon na Dahil dyan, oras na para sa inyong mga paorasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Para hindi tayo masaag. Anong saag sa Tagalog mo? Maligaw. Maligaw o mawala. Baliktarin ang brief. Yung panty. Magtanong kayo. At Paging walang panty. Hoy, sino? Walang panty. Please proceed kay Paula. Ali, dito bakunahan ko kayo. Bigkasin ang onod, bokog, onod, boto, laman, boto, onod, bokog, onod, boto, laman, boto. Juicy ng Paranaque. At ito pa si Andre, mga taga-Lex Smith Shop. Tiban JR Andrea Roxanne ng IBC Ulandes Marikina City, si George Simeon Tansyong Rolyon, mga taga Caloocan dyan sa may Bagumbong, Risa ng Malte. Salamat kaninyong tanan. Ang dinig Rory ko. Rios ng Garfield. Ang dinig ko, panty. Malte pala. Ay. Sa lahat na rin ng mga tropa ni Miss Indiana na nakarelate daw siya sa pinag-uusapan natin ng caller dahil nakapanty din daw siya ngayon. Kay Ella de Guzman, ang iloder ng Marikina City, si Hendrix Caday, si John Cabriana Valencia, si Madam Marie Manalo, pati si Architect Noel Manalo, si Atoy, pati si Mr. Magpabakuna Ibanez, si Ruth Berhel, si Mira, Magpabakuna si kayo. Onyok, pati na si Ate Christy, Magpabakuna kayo. si Marvin Mark Bautista, si Utro Domi Ferrer, maging si Ronald Joven Azor at Azor family. Magpabakuna na kayo. Sa lahat ng mga drivers natin, kumusta kayong lahat ilo sa mga mananahi yan sa may Welcome Rotunda, mga mananahi sa Taytay, sa Rizal at dyan sa may bayan, lalo na sa Tilorna Olieras, Kuya Edgar at sa kapatid na Tilorna, lalo na sa Teresa, si Kuya Noriel Agpalo sa kanyang itlogan at balutan. Balutin mo ako. Ang ating pinakamamahal na last talk, Pangulong Dugong, get ready dahil 5 straight na katanungan para sa'yo. No problemo. Sandali. Senate hearing ba ito? Go ahead. Mula ito sa mga kargador ng Malabon City. Kargaha. Pangulong Dugong, meron o wala? Wala. Wala kang jowa. Meron. I invoke my right to privacy. Pangulong Dugong, last talk, maluwag o masikip? Masikip. Ang iyong panty. Ay. Actually, maluwag, brief lawlaw. Berbog now, brief lawlaw.
Pangulong Dagong, last talk. Una o huli? Una, siyempre. Sa may riding in tandem. Huli lang. Nahin niyo muna yung iba. Pangulong Dagong, last talk. Tama o mali? Tama. Na mangurakot. Mali. My God, I hate corruption. Last but not the least, last talk. Pangulong Dagong, sino sa tingin mo ang mas magaling magsayaw? Ang DJ o ang Zumba dancer? Magaling talaga ang DJ. Kasi sumasayaw na, nagsusumba pa. Ganun ang mga DJ. Di lang sumba. Ano ba? Kumakain pa ng humba. Out of the word na yan, Pangulo, sabi ng caller. Ay. Ilang ko ta mga suko. Nagalit. Out of the word. Out of context. Out of the context na yan. Pangulong Dagong, daghang salamat and happy 56th anniversary AFP-MBAI. At kay Angie ng Malabon, maraming thank you sa inyong pakikinig. That ends our last talk, Pangulong Dagong. Ako po, si Tito Bongka! Maraming salamat sa lahat ng mga nagsuggest dito pong sa aking Facebook. Pangulo, back to you. Salamat Bong. Sige na Bong, kay out of context ka na. Salamat kayo mga idol. Emotions on I susunod. Abangan nyo mga beautiful love songs. Yung mga awitin na makarelate kayo, awitin na maalala nyo yung utang nyo, maalala nyo yung mga nautangan nyo, at yung mga iniwan nyo at iniwan kayo. Emotions on I susunod dito sa 93.9 IFM Idol! Bong, may winner yata. Bong, tignan mo. Ang ating pinakamamahal na lucky winner sa ating Eye on the spot. Eye on the spot lucky winner sa kasalukuyan. Wala, naiwan yung ano ko. Meron tayong panalo eh. Sige, mamaya na lang. Mamaya na lang. I-announce natin. I-announce. Si Dagol ay bahala na. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Enjoy the rest of your Wednesday, the first day of September. So, yan na. Malamig na yung panahon, Bong. Papasko na. Let's just fight para mabuhay po kayo. Hanggat gusto nyo. Check your oras, 11:59 na. Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento,